ihawin ko bukas, imamarin ko na siya para ready na. Meron siyang oyster sauce. Yan ang aking mga pang marinate, Sachet lang para matatansya ko. Ayan. Marinate ko na para bukas ihawin na ready na siya. I-ref ko na lang siya 24 hours. So, ayan. Hahaluin ko na. Wag mo, nalagay ko na ng kalamansi yan. Ibalik mo na yan doon sa tindahan. So, ayan. Tapos na i-marinate. Ayan. Ilagay ko na ng sarap yan mamaya. Tapos bukas na umaga, ilalagay ko na yan. Ay, bukas na umaga, ihawin namin yan. Manok at saka, karning manok at saka karning baboy. Ayan. Daming laman ng rep. Mga stock. Ito ko ilagay sa taas. Ayun. Ayan. Ayan, ilagay. Thank you for watching.